We are the Pineapple Family! Good day everyone. It is already afternoon. I think it's already like 2 p.m. So, kaginang mag-aaga nagbaskugang ulan. And today lang, this afternoon lang yata, nag-ulan-ulan naman. May-ari kami bisita. Ang amo niya, generator, kina-ready na. Tani, pero wala nag-andar. Patrick, mato-mato. Di ubra kung ano ubra ko niya sini. Ngalan sa Baguio si Tino. Medyo pa man, tawhay pa man subong. Pero, ang expected niya, pinaka-baskog nga wind signal kuno is number 4. Whole Visayas, get affected kita nan. Ari na gani, may evacuees na kami di Duwa ka bilog. Hilipay, maling isaya kay may mga playmates sa Hin baka dabi ila ba na kagina mga 5 a.m. Nag-awas ang ila kanal. So, diri sila kuno. Dili ka matulog yung manseng. Mama mo lang to yung bantay balay nyo. Okay. Okay naman to ila balay galing kay basi karon bala mag-inula na naman kag mag-sulod na naman ang tubig sa ila. Ay ang kanal bala. Ako ya kay si Joey. Kay para sa mga bata man. Maubran ako potato wedges. Kay amo na man ni Joey para may snacks sila diri. Daw dago inang generator. Ay na. Ayos na. Di ba? Buangit. Ay, salamat. Hindi kami. Siyempre, worry man kung wala bala generator. Bala kay okay man na sa wigad. Nagkamit pa. Pero nagulpi na siya. Hindi yan mag-ano yan. Gulpi lang nga wala nag-andar. Kaya napag-try ni daddy. Kaya na kaya Aras Patrick. Nakambal. Dala man magputi-puti. So, tapusin ko lang niya akong potato with bread. Si daddy nag-marinate naman sa fried chicken sa ron. Wala na naman mga easy cooking lang kami subok. Pabusog kami kay parang may energy just whatever happens, diba? Sayo na munit sa dito kaina lang na. Sumunit sa kaina dito sa may tamburong kuno kay nag-awas ng fish pan do. Sa palang iya ginuto, duwa na iya dawit. Yung dawit na. Dawit. Nay, frito ya dayon na marinate naman. Dari yung potato, betungan ko man nakaroon para sa ila. Hagang kay daddy nga pang sudan namon karon. Ready na ni. Prito lang para easy cooking lang kita subong because bagyo. Lakat kami na daddy dali lang kami sa rob para makabakal-bakal sa mga food nga easy to eat. Ha? Sara din gate saya. Balik mo kami dayon. Bantayan mo kami ha. Let's go. Bye-bye. And about? Wala pa gani. So far guys, amo pa lang niyo ang ulan sa amon di subong. Pero kagina sang aga sa mag-aga basko gito ya. Naguntat man and nag-start subong nga udto. But amo lang nito tulo-taliti lang. So madali-dali lang kami subong ni daddy sa Robinsons pamakal-bakal. Yara ta may mga upod si Tuy-Tuy nga mga bata. May kima-kimaon samtang may ara mas better na yung may ara kita yung pulukan balahaon nga area. So far wala pa man, syempre wala pa ulan. Wait pa muna tingnan mga area yung ginabahaan. So as of 3:50 okay pa ang dalan. Diri balahaon mo natin. So, okay pa. Dari lang kami sa road. Separate ways kami dati kay para dasig kami. Nagsumakatusan. Di man ako yung sa grocery. Amo na. Parin ako dito sa grocery si daddy. Nagpahandiman. Kay makatusan siya sa butane. Just mga pang emergency pala. Para nga kung maubusan gimang kami sa sulain. Kundi may ara kami nga. Gamitol. Tama na niya, we're done. Hindi na naman kapit. Ay! Nawala man. We got it there. Okay, we're heading home na. Kiri-kiri pa si daddy.
kuya. Early dinner for today. Amen, Lord. Keep us safe, Lord. Tapos, kanon kay kanon. Damo, drink a lot of water. May iced tea. May artista? Oo Muni, before the typhoon hits our place, amo pa rin ka tawhay subong. But it's already almost 6 p.m. Akot na tubig. Kaya basi mag-run out man ang nawasa. Pati ang pati yung washing sudlan ta punon ta. Para nga may backup mga tubig, pang hugas-hugas, ang flash. Daddy ariya na kuta no da sa gahakot na tapos transfer dire. Nagina nagdali-dali ko panglaba ako nya halalayon ho. Ay ko pa nahalay. Punpun magidman kuya, punpunon ko to anay ako ning ginlabhan kapon tapos si halay ko naman. Di man siya mabasa da kaya raman sa grahe. It's 8 p.m. 7:50 p.m. Ara na ang ilang french fries. Ang potato widgets nila Samtang nagahulat sang bagyo. Gahulat ka mo bagyo. Nanto sila di sang TV Good morning. It's 6:28 a.m. November 4. Tawhay pa rin kagabi pero nagabugso-bugso ng hangin. Grabe yung weather forecaster ba? Oo, nagtawa lang hangin. Tulog mo kami yan, weather forecast niyo. Hangin, Kapal pero wala kami di kuryente alin kagabi kay naglupok ang transformer. Hindi na transformer. Buwang hits daddy Bumblebee. Tiyan nyo yung hangin. Nakaladlok ko. Hangin, nakaladlok. Nakahina isang bagyo pero nakabaskot siyang hangin Kaya nakamabalo kung di na siya kayo ay kami internet. Sa iba yung may kuryente ba? Kami next week pa ba? Tapos bagyo pa mo kuryente ba? Insist ka daya ako kayo ang kuryente mo gabi nagyo. Iya si mami mo sa gasahan ka dito. Ilawi wala ka rin. Sabi ko dua. Lumpaw na muna ako. Hindi ka maghasdaw ka. Sumunta mo giningasan sa itang gani. Hindi ka bang. Dua man akon. Tatlo yan yung duwi. Apa? Dito sa kato kay John Paul. Ato yawa ito yung untat yung lubi. Dito yung dua kabilog. Yung gabyog. As of, 7:07 this morning. Kabalubas ko ng hangin. May isang hangin. Wala ko nadlok. Ano lang mga ay ito di sa babaw namin. Hindi kuya. Luto ko ni daddy disud pagkaon breakfast time. Ay siya nilinya naglakat naman puli to ya. Iyang mga grupo subong. Ito na si mama. Di si Sing-Sing yung videohan na. Manok sa'yo? Sing, manok? Breakfast is egg and and hotdog. As of 11:58 nagatulot taliti na grabe ng hangin.
Ito sa likod sa malay. Yung hangin. Ari na sila diho. Nang evacuate, no? Ting! Ka-lunch na ni sila, ya. Pakanon ko naman si mama. Papatulog ko. Mama na. Hit na si mama. Hangin to nagangurob. Gumurob ang hangin. Si mama gangurob man, no? Ang hangin, no? Kaya ko gusto rin bintana ni mama. Dumutod ng ano mo. Grabe nga ang ino. Gina gitu ya, grabe gitu ya. Ah. 12:53 in the afternoon. Puro hangin diri yan. Hangin dyan, hangin lang. I don't know if it's a good thing nga hangin lang diri, wala ulan. Kaya kung mag-inulan man, baha naman. Kung hangin daw, delikado man, wala kita. May pakatuan. Kaya ba? Hello. Gulpi naman niya. Grabe yan. Baskog yan. Ang grabe. Pero hangin. Wala kadulbaan niya. 4 oras na sige-sige na eh. Ano 4 pa ni kaurasan ha? Oo dahil siyang gano'n. Kaya sabi naglasakay naglakat lang siya. Tunto ni si Tino. Wala na. Wala naman ah. So ano na ni oras man? 1:14 PM. Dugi eh. Ngayon na. Wala na. Hala. Amo pa lang siguro ka palapit diri. Pero at least hindi diri ang sentro. Ikaw ginanihan. This is, it's weather forecaster na ako sa mga asawa, guys. Pipos. Guys. 3:44 PM. Ay, kurente ta. Wala pa kay. May baha. Ang balita, wala. Hipos na. Hoy, hipos. 3:40, 3:45 na go. 3:44 PM. Then naghilay na ng iba namon yung mga tanom. Kay ang hangin, gauntat-untat man siya pero baskog. Pati yung ulan, gauntat-untat man. Wala. Ang wala na aling kaina daw gauntat, hangin, hangin tudo, gauntat. Wala. Haring man yung isa ya, wala ka pahimulong nga bagyo yaho, nakapilas pa sa yawo. Wala, ini saya. Ang gulong naman niya. Ligo pa sila yaw. Ligot ang trapalo ah. Yan ang baso diyan. Tapos lang nila paligo kago. Hindi nang limpyo sila daho. Trabaho. Ari la amo. Ari la ama. Bra. Ato, audience. Man. Ari pa. Hindi, tinlo, wala lumot. Tinlo man, puslan man nila ligo. Pak, nilutod ni Papa ang gahilay. Nara na. Bye-bye. Thank you. Bye.
Ibalik to koy sa ano koy. Bye. Our dinner. Live. Para kita ano niya. Steak for tonight by Daddy Chef. Tara. Luwat, lantaw, luwat. Good day, everyone. It is Wednesday today and it extended ang ilang, in-extend ang suspension sa classes kay kaginang aga may signal pati sa Amon, sa City, signal number 1. Pero Subo, wala na. Weather forecaster. Idoy-doy ma-practice. May practice sila sa basketball from 1:30 to 4:30 p.m. Prepare na to sila ni Daddy sa sulod. Wala, obra. Mo tubig doy. Check the pilaso. Wala na. Hindi lang hindi lang matandok. Bumbot na lang. Ngayo ka sang Bye. Magtaday. Bye. Bye-bye. 5 minutes eh? Ang tugo na. Right, it's time to go out. Ako lang masara. Sugat Ay, hindi pa kami galing sugat. May errands pa. We are going to Robinsons. Cute-cute ang bangko din. We're going na to GJ para i-fetch siya. Ay, 4:30 na. And so far, wala man niya. Okay, gid yung Roa City. Wala gid siya na sang Baguio. Thank you, Lord. Wala nang billboard. Kasi wala na palit kahangin eh. Here na kami. We're going na. Dinner na lang sa dikunuan ay Pabing mo no. Tuk na ako sa subong. Going home na. Good morning. It is Thursday. Today is practice day daw. Almost the whole day. Siyempre na practice subong. So go na. Kisa kayo kami. Wait lang. Malunggay. Love you. Malunggay cheese, pandesal. You know what to do, be? Ano lang bala? Focus lang. Malunggay. Doy. My cheese, minute. Bye. Love you. Hello. Pare naman ako City Hardware. Dito kami nagkalin sa Triumph kaina pero wala dito ginapangita namon. City Hardware naman. Before kami magsugat kay GJ. Nita kami extension. Sugat na lang kami ang makita sa Daddy. Ito sa ginapangita niya. Narog na lang kami dayon. Gabi naman no. Here na kami. Wala pa naguro tapos sila training. Katuan lang to ni Daddy. Okay, 5:36 pa lang. 6 na matapos ko mo. He's here. Ulom naman. Hi. How was your day? Huh? Good. Naka-preview ka? Oo. Good. Hi. Kiss na, Mami. Make sure everything is complete, please. Slow. Chika pa sila about basketball. Mario, dapat ito makakapakanon sa talang gusto niya para may energy sa practice, Yung cravings niya for me ang burger steak. Pili na kami. Tusa. Hindi na tusa. Bahala ka da, babay na. Magdalagan. Pag ubalakaon, busog-busog, dinalagan, Pero si Daddy, So, we're home, and hasta na lang was ilang mock test. So, dapat i-take na iya mock test subong sa iya nga HKISO. So, diri na siya kung maturo siya kwarto. Inhari na din ni Daddy ang iya bed kaina. Tapos, kin-massage ko lang siya kay sakit ko nung iya kalawasan. Siyempre, aga hapon na practice. Gabi na gani natapos. Tulugan na siya. Pero check ko lang na siya di. Basta karon. It is already 9:53. So, 9:40 siguro tulugan siya.
Kaya ba ko dapat 9:30 tulog na siya mo. Tulog na siya. Good night everyone. Tapos kung ano yan mapanindigan niya diri na siya sa iya room. Night. Good morning Friday. Today is practice day naman, whole day. 8. Kag dala lang sila extra uniform nila kay may mga photoshoot pa kuno sila karon. Suksok na may just akin sapatos go. Cellphone mo diin. Gani, oh. Ato, cellphone mo. Ay, sa kwarto mo kag. Dala mo dahaw. Kiss na. Kiss na, mama. Love you, oh. Bye-bye. Bye-bye na. Oh, Yara. Yara, say hi. Hi. Pretty, oh. Yara, the pretty girl. What, be? Yo-yo? Yo-yo. Sing. Gilak kay daddy nga car mo. Nagpa-car wash gali. Daw ba? New ba? May gupi galing. May ginapitan lang si daddy. Tapos mag-go na kami tayo dito sa venue kay GJ kay wala sila sa school. Dito sila sa may tinginan. Ano man, after samon sugat basi kung makaon na lang kami and then papaka na lang ko gali kay daddy mga tinapay kay later or tomorrow morning masulod naman sa par ang bagyo and it is expected to be a super typhoon. Hambal sa Luzon ang igo, however we cannot really be sure of that kay ang track pala sa bagyo it can change anytime, diba? Kay sa nagligato gani mayo lang kay nag-change ang track sa bagyo. Ang ilang forecast is daw dirigit sa Rojas maigo, however daw nagpanubo siya. Ay praying it for safety of everybody. Okay na ma-wash out ang mga gamit ang importante safe kita tanan. Ang mga gamit ma-replace lang man na kag hindi nagid nato niya subong niya balaya maano ang panahon nito hindi nagid siya nato niya ma-protect. Ang the only thing that we can be sure of is our faith lang gid kay amo lang gid ang makatag sa aton peace of mind. Jesus is our Lord and Savior. Amo na ang peace of mind naton. If we accept Jesus as our Lord and Savior, amo na ang akon nga ma-share sa inyo. Ako damo man ko worries, damo man kami struggle. However, ang faith ko amo nang ka-serve as my therapy. If we only rely on the things around us, it will make us insane gid. But what will make us sane is that our faith kay Lord nga whatever is going on around us ara lang siya. So just accept Jesus as your Lord and Savior and for sure it will give us peace and safety whatever happens to us, diba? Dalagan na sa dalagan. Ay, dugay siya mo. Balaan niya 5 na mo. Ari na diri sila ko. Kaya na siya. Good morning Saturday. Makulimlim ang ating araw ngayon. And practice na sila jogging. Kunin sila practice, jogging. Check na ba lang weather kay may pasulod na sa par ang signal number 1 na kami diri sa Capiz. Kagabi pa actually bugso ang hangin. Morning weather, makulimlim. Let's go! Sila lang ni daddy, mga lakat. Kisa na kay mami na. I love you. Tubig na love. Para Tubig na. Idea sa bulsa man gapon. Ano gamay? Ha? Ano to? Hindi ako na tubig ka ako. Ano na? Allowed ko man din mo. Ang tali mami na. Papawin mo no? Mga candies.
Ada mo to po. Bye-bye. Okay, papawin no? Video ako na. Gani. Careful ah. Bye-bye. Bye. Ah? Atan kanilo kung sino tutuya si Atan kasi panyang Sunod na sa pula nga po. dari kami Lalo sila ni Nunoy. Sana si Ruben no. May basa na pakpak ni Oben no. May basa na si Ruben di oh. Wala lang ang nabasta. Good evening everyone. So today is Saturday. So ang ginobra niya is review while kakaon. Kapila niya na ni nga kaon. Kani kay pirmi gutom kay syempre maulag mo. Sige na da. Hello Saturday. What? Inapa-review ning isa kami exam ni siya karon niya pero Beyblade. Hindi ka makuha exam. Sa eskwelahan. Kaya man hindi ka diya makuha exam. Ha? Tapos mo playground ako din. Kung bukas ang playground. We're getting ready to go because makuha gani exam si GJ sa school. Makuha gina siya if ever nga law ay gidang chimpo because may ara gani nga bagyo diba signal number 1 gyapon kami ti sa Capiz. And concern man ang mga teachers kay basi bala magsagi ulan kag ma-stranded kung magpa-school pa. So ba kay GJ dili na lang siya makuha. But then hambal niya mami gusto ko sa school makuha pero hambal ko sa iya kagina hindi gani pwede kay basi kung ano mag-inulan. But then sang nag-chat na si teacher niya okay man dito sa school. Wow, nalipay siya kay gusto lagi dito sa school makuha mo ta. Dito ya preferred din niya magkuha sa school online. Pero actually namin gani na dito siya online. Dito siya sa school makuha, di ba? Dito na siya pero may kakuha sa ang iyang online exam. Olympiad sa school. Napaligo na to siya. Dapat 1 hour before sa scheduled time niya. Ato na siya. This is the weather. Halin kainas ang aga. Muni wala ang ulan pero may wala hindi bunok. Totality lang gid siya. Amuni ang ulan-ulan lang din. Okay kung bunok na siya nga wala untat. Baka naman sa gwa eh. Pero okay man ang ulan. Thank you Lord kay hindi kami directly affected with sa bagyo subong. Thank you Lord did siya. Tulbaan man. Wala gani kami kasi baka inakay. Hindi na pa matyaga namon ang ang chimpo. Pero nag-live lang kami. Na-attend kami sa live sa Facebook live na service. Going to school na for each guys. So naman mayo lang kayo namin man ang hindi man namin okay man ang chimpo. Singawlan naman baha. So good gig na dito siya sa school magkuha exam. Kung gusto niya gidyabi magkuha exam sa school. Ito gid siya ko niya. Gusto niya dito lang niya. Oh aya oh. Di pwede mo na mabaylo ang dako sa imong tsura ang view gamay. Very good. Hindi ko kita mo na the nicer view, the nicest. Ang kani pwede ka nga dual nga dako kami gamay tapos ano naman. Mano lang. Sana all. Kampang nasa dual ka mo. Here na kami sa blue and yellow. Mami mo. Kiss na? Kiss na naman daddy. Pray ha, pray kita. I love you. Wala ba? Love you doy. Pray ha. Push gid. Sila tulong siya ni daddy.
Actually, ano pa man sa, early pa man siya, pero mas okay ang early. Here kami ni Daddy Rob, kaya mag-grocery na lang kami. Grocery. Dati ka ba? Manok. Ay, Yakult ko kalihan. Yakult na lang. Kami ni Daddy. Go na kami to kay GJ. Pero, temprano pa ni. Sa GJ. Oo, gina niya. Kaya ang daan ka, ano. Sa ito na guys, grabe hangin mo na sa uwan niya. Sabi sa hangin lang. Gani, si Owan. Ay, gabi. Ari na kami di. Nag-chat na nga iya teacher nga. Dana siya. 4:16 pa lang. 4 na iya start ila. Ano? Dasig siya ba? Ari na siya. Dana, dasig-dasig ka? No, biba? Going home. Thank you for watching. Bye!